Hi guys! Welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video guys, gagawa tayo ng kinamatisang baboy ng Bisaya recipe. At ito ang ating mga ingredients. First, i-ready natin ang ating kalan at painitin lang natin ito. Tapos maglagay tayo ng mantika or olive oil kung anong mayroon kayo dyan. Pagkatapos natin mapainit ang ating mantika, lagyan natin ng sibuyas at saka kamatis. Ayan, maraming kamatis guys. Tapos, kailangan maano lang itong kamatis natin. Matuyo lang ito ng kaunti. Yung lumabas na talaga yung kanyang katas. Ayan, isahin lang natin siya dyan. And then, pag nakalabas na yung katas ng ating kamatis, pwede na natin ilagay ang ating karne na pork belly. Ayan, bisahin lang natin ang ating pork belly dyan sa ating kalan. And then, pag ganito ng kanyang kulay guys, lalagyan na natin siya ng salt. Ayan, bubura natin siya ng salt. And then, lagyan din natin siya ng brown black pepper. And then, yung ating pampalasa na sumisyantan or kung anong meron kayo dyan. At pagkatapos nito, dagdagan natin siya ng water at ating isasara at pakuluin natin siya ng 1 oras. Ayan. Tignan nyo lang naman ganyan guys. And after natin siya napalambot sa 1 oras guys, in medium-low heat, ayan, ilagay na natin ang ating gabi. And then, palambutin din natin ang ating gabi dito ng mga 5 minutes kasi luto na to siya eh. Mga half-cook na siya itong gabi natin. Kaya ayan, let's cover this one and cook for 5 minutes. And after 5 minutes, ayan na siya, lumambot ng ating gabi. So, idagdag na natin ang ating batong. Ano bang tawag nito? Dinagdagan ko siya ng maraming chilies guys, green chilies kasi para may konting kagat kasi mahilig si Banana kumain ito. And optional din nilalagyan ko siya ng white mushrooms. Kung meron kayo dyan sa ibang bansa, ayan, pwede niyo siyang lagyan. Optional lang naman yan. Ayan. And there you go guys. Luto na siya at i-ready na siya i-plate. Napakasarap oh. Yung sabaw niya talagang grabe at saka lambot. I-check natin yung balat niya guys. Tingnan nyo. Grabe, super lambot. Oh. Ganyan. Pag mahina lang kasi ang apoy guys sa i-boil nyo siya ng 1 oras. Ganyan kalambot. At saka masarap daw to kainin tong balat ng baboy guys. Sabi ng nanay ng kaklase ng anak ko. Kasi collagen daw ito eh. Maganda daw sa mukha at saka sa balat ng tao. Wow, di masubukan nga. Wag lang araw-araw guys ha, minsan lang. And tara, ipi-plate na natin siya. Grabe, super steaky yung kanyang sabaw guys. Subukan nyo lutuin to guys, napakasarap, hindi kayo magsisisi.